Ano yan? Pandaraya na yan, pag ganyan, nakapos tayo referee. Huwag na lang. Laro lang ah, walang magpano dito. Kamanaw. Pang 6 lang. 6? Oo. Hey. Hey. Awa. Oh, kerja. Patay lang tao ah. Oh, sige. Kaya magpakulan yung tao mo. Ito. Ito. Uy, sira. Sira. Uy, huwag naman. Tapal. Sira mo. Sira mo. Good. Good lang. Good. Bola. Labas. Oh, isi. Kaya dyan lang. Mga tato. Uy. Balik! Ay! Tira! Huwag na ko siya na! Good lang! Good! Ano? Ito! Wala! Rep! Sino lang? Hindi ba? Referee position! Oo! Tata! Wala na ako, tapos niya eh. Kanyang! Lalakan ko yung malang. Lalakan ko yung malang. Kasagam! Okay, ikaw! Okay! Red! Rebel! Tuloy! Ako ang tawag ng red! No! Tawag ko! Dito! Sa Bible! Wala na lang! Tawag ko! Kapit na eh! Paayos talaga ito na rin! Paayos! Tawag sa hall! Kapit sumot! Walang pusta na kami kung sasabihin sa kayo! Wala namin! Sundot! Timde! Sundot! Sundot na garo! Boy! Sundot! Boy! Takla lang! Taas ka boy! May diretsyon na! Diretsyon na! Bola! Bola? Naglawag na garo tayo! Ano gusto yung tawag boy? Arte-arte Limsi! Arte-arte rin! Okay, hirapang ka! Nag-secure ka! Oo, isa lang! Okay, kita ka! Oo, okay! Wala! Wow! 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 Bentong! Pal! Nag-secure na ka rin! Matimpat ang iwat lang ka! Paul na ha? Kabanlaw! Tuloy! Malabang! Tawag ng referee bar! Kapang! Good! Yan! Down! No! Okay! Down! Open! Down! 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 Hey!
Tuloy! Dito. Di ba sumakata? Nunag! Wala! Traveling! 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 Ang tawag ko eh! Ano yun? Kapit eh! Tatawag! Kapit nakakapit! Red! Tawag mo! Balik! Oh! Hoy! Ay! Tiling! Matak eh! Uy! Hoy! Amin na tawag zero. Tuloy! Tuloy! Hirap tao. Wala tao, wala. Ay, tawag ko! Kapit kayo! Kapit kayo! Pag! Oh! Tuloy! Tuloy yun! Tuloy! Hoy, Good! Good! Sabol. Hold! Pangin na! Oh, tuloy! Okay. Good! Oh. Oh. Wala! Uy! Ano yan? Uy! Good! Lo! Tas tagaruto. Ano si Ben? Ano sa'yo? Isa. Sa'yo? Tao, ganyan man tao. Tao. Good! Good! Oh, buka. Yay! Uy! Wala. Good! Oy! Amor yun! Jay. Uluan! Tuwan! Tuwan, lamang natin. Tuwan! Wala ka ng Jay! Okay. Ay, ikaw! Muna ako. Ang tutungtungan tayo ng dapat itong nao. Basta tawag kayo. Lambot ang tawag namin rin po. Ay, ikaw dito. May bahay ka dito. Ilang ka pala ako. Wala. Finish na karuting. Tapos na karutin. Tong! Tong! Wala hindi mo tatawagin dyan. Malikit yan eh. Yan mo na. Go. Bas! Wala mang lamang. Tritaw. Tulungan mo tao. Ay! Tulungan mo tao. Pula! Ikaw! Hindi pa yung tamo ko yung katuwam. Ako natin kaya rin sa labas tao. Kailan mo na. Tiyo ka? Okay lang. Pagsutin nyo, spot. Sagsag mo ko ron.
seconds. Oh, walang oras. Oras. Oh. Kinapusitan nyo, mula. Wala, may pusta yung referee. Huwag na kayong mangal. May pusta yan. Dito ba ka rin, namutayaw. Tama tagpito ata ako. Dito na, umpisa mo naman ha. Bisa muna. Tatawagin tayo dyan. Wala dyan. Alam ba dyan? Tong, wala matang tong. Bigyan mo daw. Bigyan mo daw. Bentang! Hayaan nyo. Nakapusta yan eh. Nakapusta referee. Wala tayong magagawa. Oh, spot. Hoy! Traveling na yun. Hindi ko sa labas eh. Alam mo daw. Wala. Sobra na yan eh. Ano yan? Pandaraya na yan. Kung ganyan, nakapusta yung referee. Huwag na lang. Sabla na lang kung ganyan. Parang sisig ka na lang. Oo, tama lang. Sabla na lang. Tabla na lang. Dahil tayo ng referee nyo, nakapusta sa inyo eh. Wala lang ba? Pero nga ata. Oh, at least walang talaw. Amin lang malado. Kailangan na. Makakapal nga ng tawag sa inyo, di kami nagre-reklamo. Pangkuhan! Revolution! Tayo eh. Wala. Parang nga,